Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isa po ako sa masugid ninyong tagapakinig. Unang pagkakataon po na ibabahagi ko sa ganitong klase ng programa ang aking kwento. Pero dahil nakaka-relate po ako sa mga kwentong napapanood ko sa inyong YouTube channel, ay naengganyo na rin akong sumulat. Sana po ay isa rin ang kwento ko sa mga maswerteng mapipili para mabasa sa ere. Tulad po ng iba ay may totoo rin akong karanasan at kwento tungkol sa mga aswang. Mga kasundo, totoo po ang mga aswang. Nabubuhay talaga sila kasama natin. Sila yung mga uri ng nilalang na di lang sa anyo mahilig magbalat kayo, kung hindi pati sa pakikisama at pakikihalubilo sa atin. Nagpapanggap silang mga mabubuting tao. Ginagawa nila iyon para maging madali sa kanila ang paghahanap ng kanilang mga biktima. Para po sa mga hindi pamilyar sa nilalang na ito, ang mga aswang ay madalas na inilalarawan bilang isang nilalang na may kakayahang maglipat ng anyo mula sa tao patungo sa hayop tulad ng aso, baboy, maging sa ibon. Mayroon itong iba't ibang mga uri, depende po sa lugar. Ngunit kadalasang itinuturing itong masama at mapanakit. Sa mga kwento, ang mga aswang daw ay madalas na kumakain ng mga tao, lalong-lalo na ang mga bata. Bukod dito, tinatayang mayroong itong iba't ibang kapangyarihan katulad ng pagpapakita sa mga panaginip at pagkakaroon ng kapangyarihan sa mga hayop. Mayroon din silang kakayahang sumanib sa mga tao. At higit sa lahat, kaya rin nilang paramihin ang kanilang lahi sa pamamagitan ng pagyayanggaw o paghawa sa mga tao sa pamamagitan lamang ng itim na mutya o di naman kaya ay sa pagkain kanilang nilawayan. Hindi ka panipaniwala para sa mga taong hindi pa nakakakita, pero totoo ang kwentong kababalaghan tungkol sa mga aswang. Bagamat hindi na masyadong matunog ang mga nilalang na ito sa panahon ngayon, natitiyak kong sa mga kaedad ko na naninirahan noon sa mga liblib na puok ay mayroong mga kwentong nabuo dahil sa mga karanasang katulad ng sa akin at sa iba pang sumusulat dito sa inyong channel, Kuya Bari. At handa ko pong patunayan sa aking kwento ang katotohanan patungkol sa mga aswang base sa aking karanasan. Siya nga po pala, ako po si Miranda, isang Bisaya na naninirahan sa isang liblib na baryo na matatagpuan sa Northern Samar. Nangyari po itong kwento kong ito taong 1981. Sa kinalakhang kong lugar, Kuya Bari, hindi na bago sa amin ang iba't ibang kwento ng aswang encounters. Aminado naman kami na pinamumugaran talaga ng mga aswang ang aming bayan. Hindi pa kasi masyadong abot ng makabagong pamumuhay ang liblib naming baryo noon. Lahat ay makaluma pa lamang. Yung mga bahay na uso sa amin noon ay mga gawa lamang sa pawid at kawayan. Tapos mayroong silong o ilalim. Doon kami minsan naglalagay ng mga alaga naming hayop tulad ng mga manok o di naman kaya ay ginagawa itong tambakan. Hindi rin uso sa amin ang elektrisidad noon dahil ang aming ginagamit ay mga ilaw lamang na lampara o kaya ay iyong mga digaas. Bagamat mahirap at simple ang aming pamumuhay noon, ay mayroon kaming ipinagmamalaki. Isa itong okasyon na isang beses lamang ginaganap sa bawat taon. Ang masaya at magarbo naming pagdiriwang ng fiesta. Halos lahat ng tao sa aming barangay ay inaabangan ang araw na ito dahil ito ang araw na makapagbibigay kami ng alay para ibalik sa lumikha ang mga kaparte ng mga biyayang
natatanggap namin sa buong taon. Ang araw na ito ay isang mahalagang okasyon at ginagamit naming oportunidad para makapagtipon-tipon, magkumustahan sa mga kamag-anak na matagal na di nagkita-kita at magdiwang bilang bahagi ng aming komunidad. Ito rin, Kuya Bari, yung pagkakataon na nakakapaghanda kami ng mga masasarap na pagkain at kadalasan ng mga inihahanda namin ay amin ding mga alaga tulad ng baboy, manok o di naman kaya ay mga isda. Buwan ng Abril, 5 ng umaga ay abala na ang lahat para sa paghahanda. Bawat pamilya ay abalang-abala na sa mga gawaing pangkusina. May mga naghihiwa ng karne, mga gulay, mga panahog at marami pang iba. Meron ding nagpaparingas na ng apoy, naguhugas ng pinggan at mayroon ding tagaluto. Nagiging abala kaming lahat mula sa mga bata hanggang sa matatanda. Maraming hinahanda ang bawat isang angkan o pamilya dahil tradisyon na namin ang tumanggap ng mga bisita maski hindi namin ito kakilala. Opo, tama ang inyong narinig. Imbitado sa bawat tahanan maski ang isang estranghero na gustong tumuloy at makikain ng inyong handa. Swerte kasi sa amin iyon, lalong-lalo na kung lalaki ang unang papasok ng aming mga bakuran. At mas malaking swerte daw kapag isang buong pamilya iyon. Ilang taon na rin namin ginagawa ang tradisyong ito at talaga namang inuulan kami ng biyaya sa buong taon. Hindi ko na alam kung nagkakataon lang ba o sadyang magaan lang talaga ang pasok ng biyaya sa aming pamilya. Araw ng kapistahan. 12:00 ng tanghali nang dumating ang aming unang mga bisita. Sabi nila ay mula pa raw sila sa kabilang bayan. Isang buong pamilya iyon na kinabibilangan ng mga magulang at 2 anak na parehas na bata pa. Pagkatapos ng maikling kwentuhan ay pinakain namin kaagad sila. Ako ang punong abala sa pagbibigay ng pagkain at si Laura. Napansin ko kaagad ang malagkit na pagkakatitig ng lalaki sa aking pinsan. Hindi ako naging komportable at parang nakaramdam ako ng inis. Para kasing minamanyak nito si Laura. Nakita ko kasi na binasa pa nito ang labi niya na para bang natakam, tapos parang tumatagos ang mga tingin niya sa suot na damit ng dalaga kong pinsan. Pagdaan ko sa harapan ng lalaki ay biniro ko ito at sinabihang baka naman matunaw si Laura sa ginagawa niyang pagtitig. Pero yung birong iyon, Kuya Bari, ay pinagsisihan ko kaagad nang mapansin ko ang matalim na tingin ng asawa nitong babae. Ngunit huli na dahil hindi ko na iyon mababawi pa. Palihim siyang umirap at bahagyang sumimangot. Ngunit ilang saglit pa ay parang kinontrol nito ang kanyang sarili. Umupo siya ng tuwid at huminga ng malalim. Tapos isang ngiti ang nakita kong pumunit sa labi niyang kanina ay tila pinipigilan ang kanyang ngit-ngit. Siguro naisip niya na bisita sila at maayos naman ang pagtanggap namin sa kanila. Mabuti na lamang at nalampasan namin ni Laura ang kahihiyang iyon. Tumahimik na lang din kami at hinayaan na lamang sila. Hindi na rin naman kasi inulit ng lalaki yung kanyang ginawa. Bagamat ganoon ang nangyari, ay pinagsilbihan pa rin namin sila ng malugod sa amin. Nabaling na rin naman kasi ang aming atensyon sa kanilang mga anak. Makikita sa mga mata ng mga bata ang sobrang kasabikan sa pagkain na aming inihain sa kanila, lalong-lalo na yung mga karne. Kitang-kita naming takam na takam sila at tuwang-tuwa. Sa amin, Kuya Bari, yung mga ganoong reaksyon ng unang bisita
ay itinuturing naming magandang panimula at tiyak na magiging swerte nga ang buong taon namin. Hinayaan namin silang kumain hanggat gusto nila, magana at masaya. Ilang sandali pa ay nagdagsaan na ang mga taong gustong makikain. Lumayo na ang atensyon ko sa kanila dahil naging abala na rin ako sa pag-aasikaso ng mga bagong dating. Hanggang sa napansin kong natapos na silang kumain. Tumayo sila at lumapit sa nakaupo kong lola at tatay. Ipinaabot nila ang labis nilang pasasalamat. Nabusog daw sila ng sobra at talagang masasarap daw ang mga pagkaing aming inihanda. Akala ko ay magpapaalam na sila dahil tapos na, ngunit hindi sila kaagad umalis. Nakita kong nakipag-usap pa sila kina lola. Narinig ko na naghahanap daw sila ng isang matutuluyan pansamantala. Inalok naman ng lola ko ang kubong matagal nang walang naninirahan. Isang kubo iyon, Kuya Bari, na ginawa upang pagpahingahan ng mga galing sa bukid na ayaw makaistorbo sa mga natutulog sa bahay. Kasi madalas si tatay minsan ay inaabot na ng madaling araw sa bukid, lalong-lalo na kapag nagbabantay siya ng patubig. Maayos naman ang kubong iyon at tunay na malinis dahil araw-araw pinapagpagan at nililinisan ng lola kong si Amelia. Tinanong sila kung gaano sila katagal na mangungupahan, pero ayon sa kanila ay di pa raw sila sigurado. Sabi nila siguro mga ilang araw lamang daw dahil lilipat din sila ng ibang lugar kung saan mayroong makitang mas maayos na pagkakakitaan. Nakita ko namang tumango si lola. Tinanong nila kung magkano ang upa doon. Hindi sila siningil ng mahal ng aking lola. Sabi niya pa, kapag hindi naman daw sila masyadong magtatagal sa pangungupahan ay ibabalik niya ang sobrang bayad. Nakita kong ngumiti ang mag-asawa. Mula sa distansya namin ay kitang-kita ko na parang nag-uusap sila sa tingin. Ewan ko ba, Kuya Bari, pero tila kakaiba ang nakikita kong ekspresyon sa kanilang mga muka at mata. Mabigat ang loob ko sa kanila, parang di mapagkakatiwalaan. Yung araw na iyon, hindi talaga ako mapakali. Hindi ko maipaliwanag kung bakit pakiramdam ko ay mainit ang dugo ko sa kanila at nang mapasulyap ang lalaki sa akin ay naramdaman kong parang hindi rin nila ako gusto. Matapos ang tingin na iyon ay sumunod na lumingon ang asawa niya sa akin. Maghapon ko tuloy inisip kung mayroon nga ba talaga akong nasabing hindi maganda o nagawa na mali sa kanila. Pinalipas ko na lamang ang araw na ganun. At ikinalma ang aking sarili sa pag-iisip ng hindi maganda sa kapwa. Kargo na rin namin sila dahil inupahan nila ang kubo namin. At umaasa ako na sa pamamalagi nila sa amin, baka naman sakaling maging maayos din kami. Natapos na ang maghapon. Patapos na rin ang handaan. Masayang masaya sila sa bahay dahil muli ay nairaos ng masagana at masaya ang tradisyong aming kinagisnan sa baryong iyon. Lahat ng tao ay nabusog at sigurado kami na mas maraming biyaya ang parating sa buong taon. Pagsapit ng dilim, nag-aya ang pinsan ko na si Laura para manood ng paborito naming sarswela. Kuya Bari, ang sarswela ay isang anyo ng entablado o teatro na popular sa amin at napapanood lamang kapag araw ng pista. Ito ay isang uri ng pagtatanghal na may kahalintulad sa opereta, kung saan ang mga tauhan ay kumakanta at nagsasalita sa pamamagitan ng musika na minsan ay sinasaliwan din ng pagsayaw. Karaniwang takbo ng istorya sa isang sarswela ay tungkol sa pag-ibig, pakikipagsapalaran, pakikibaka, mga pangarap ng tao at marami pang iba.
Tagalog ang mapapanood na drama sa entablado at kadalasan ay binibigyang diin nila ang kasaysayan ng pinagdaanan ng Pilipinas noong mga araw ng gyera o pananakop ng mga banyaga. Solve na solve kami sa palabas, Kuya Bari. At dahil sa labis na aliw at tuwa sa pinanood, ay hindi namin namalayan na alauna na pala ng madaling araw. Tinapos lang namin ang pagtatanghal. Bagamat inabot na kami ng ganoong oras, ay di naman kami masyadong nag-aalala sa aming pag-uwi. Alam naman kasi namin na marami kaming makakasabay sa aming paglalakad pabalik. Ang tangi lang naming kinatatakutan sa paglalakad ay yung may makasalubong kaming asong galit at manghahabol. Dahil nasa bungad ng baryo ang aming bahay, kami na lang ni Laura ang naiwan sa kalsada. Dahil nauna na nakarating sa kanilang mga bahay ang aming mga kasabay. Ngunit ayos lang yun kasi natatanaw na rin namin ang aming mga tahanan. Kuya Bari, bago namin marating ang bahay namin ay madadaanan muna namin ang pinaupahang kubo. Noong mapadaan kami sa kubong iyon ay mayroon kaming naamoy na mabaho. Hindi ko masyado maipaliwanag ang kakaibang amoy na iyon. Masakit sa ilong. Parang yung naghahalukay ka ng isang maruming imburnal na naimba ka ng tubig na hindi umaagos at puno ng basura. Ganong kabaho. Tapos may mga kasamang nabubulok na hasang ng isda, malansa na nakakasuka. Binilisan na lang namin ni Laura ang aming paglalakad kasi nga sobrang di namin matagalan ang kakaibang bahong iyon. Si Laura na di maiwasang masuka at nagreklamo na agad na parang hinahalukay daw ang kanyang sikmura. Samantala nang makarating kami sa bahay ay kumato kami. Sarado kasi ang pintuan. Medyo nag-aalangan pa nga kami ni Laura kasi baka tulog na ang mga tao doon sa bahay. Pero gising pa naman si Lola. Nang buksan niya ang pintuan ay pinandilatan kaagad niya kami ng kanyang mata. Sabi niya'y hindi daw iyon uwi ng matitinong dalaga. Agad namang kaming nangatwiran at sinabing pagbigyan na kami kasi nga fiesta. Saka sinulit lang naman namin ang libreng palabas na isang beses lang naman namin nararanasan sa isang buong taon. Pinapasok na kami ni Lola at sinabing wag na lamang daw maingay dahil tulog na ang mga tao sa bahay. Nagpaalam na rin si Laura at sinabi niyang siya'y uuwi na. Pero pinigilan siya at sa bahay na lang daw matulog. Gusto ko ang ideyang iyon kasi nga makakapagkwentuhan pa kami ng aking pinsan. Medyo matagal din kasi na di kami nagkita, mga 2 o 3 buwan na siguro yun. Nagtrabaho kasi siya at namasukang isang tindera sa bayan. Alam kong marami kaming mapagkwekwentuhan ng gabing iyon. Yung bahay nga pala namin, Kuya Bari, ay medyo masukal o magubat sa likod. Maraming mga puno at madalas ay dito nangangahoy ang mga tao na ginagamit sa pagluluto. Dahil nga madaling araw na, marami ka talagang maririnig ng mga iba't ibang tunog. Mga huni ng panggabing ibon, mga paniki at iba pa. Mga 15 minutos na kaming nakahiga ni Laura. Magkatabi kaming 2 sa higaan. Panay ang bulungan namin at tawanan. Hindi kami dalawin kasi ng antok at kung saan-saan napunta ang aming usapan. Hanggang sa bigla kaming matigilan nang may marinig kaming huni na parang ik-ik. Para iyong nanggagaling sa gubat. Masakit iyon sa tenga kasi nga malakas at matinis. Nang marinig namin iyong huning iyon ay nagtinginan kami at kinalabit ako ni Laura. Tinanong niya kung anong klaseng ibon kaya yung naririnig namin. Sa totoo lang ay hindi ko po alam. Hindi ko siya nasagot dahil abala ang mga pandama ko sa pakikiramdam sa paligid. Ang mga mata ko ay nakatutok sa bintana. Yung tenga ko naman ay sa tunog
at ang mga kamay ko naman ay nakahawak ng mahigpit sa kumot. Nagulat ako sa bigla niyang pagkalabit. Tinanong niya kung ayos lang ako. Tiningnan ko lamang siya. Maya-maya pa ay biglang humina yung tunog. Yung tunog na ik-ik ay napalitan ng parang sa uwak na paulit-ulit. Sobrang hina ng tunog na iyon. Mahina iyon pero parang nakakabingi. Kinabahan na ako ng sobra at iba na ang aking naging pakiramdam. May mga naririnig na rin kasi kaming kaluskos sa bakuran. Sabi ko ay iba na iyon. Baka aswang. Pinigilan niya ako at sinabing wag daw akong magbiro. Bumulong ako sa kanya. Sinabi ko na kung sakaling aswang iyon ay kailangan namin ng mga matutulis na bagay para pananggalang sa aswang. Ayon kasi kay Lola, takot ang mga aswang sa matutulis na mga bagay. Saan naman daw kami kukuha ng mga bagay na ganoon nasa kwarto na kami? Walang may gustong pumunta ng kusina dahil parehas kaming takot. Maya-maya'y may narinig kaming nagbukas ng pintuan. Bumangon kami at sinilip namin iyon ni Laura. Si Lola yung lumabas sa kanyang silid. Nakita naming naghahagi siya ng asin sa mga bintana at pinto. Lumabas kaagad kami at tinanong siya kung ano ang nangyayari. Pero nagalit lang siya sa amin at sinabing matulog na daw kami. Wala kaming nagawa kung hindi ang bumalik sa aming higaan. Ipinagsawa ng bahala na lang namin ang aming mga naririnig at nasaksihan. Kinaumagahan ay tinanghali na kami ng gising ni Laura. Naroroon na sa bahay ang kanyang mga magulang. Masaya silang nakikipagkwentuhan sa labas. Paglabas naman namin ay agad nila kaming inalok ng makakain para sa agahan. Noong kakain na kami ay narinig naming nagpapasalamat ang lola. Hindi namin kita kung sino ang kausap nila. Pero pagpasok ng lola namin ay nakita naming may bitbit siyang isang mangkok ng ulam. Pagkatapos ay nahagilap ng aking mga mata yung babaeng asawa ng mga dayo. Nakasilip siya sa may pinto. Isinali ni Lola ang ulam na iyon sa mangkok. Ngunit ang nakapagtataka, Kuya Bari, nakita naming umiiba-iba ang ekspresyon ni Lola. Parang may sinasabi siya sa amin na di niya masabi gamit ang bibig niya. Sumisimangot siya at itinuturo ng nguso niya ang ulam na isinalin at bahagya siyang umiling. Parang naintindihan ko naman yun na parang sinasabi niya, wag daw naming gagalawin o kakainin ang ulam. Ibinalik niya ang mangkok na walang laman na at nagpasalamat. Noong makaalis na ang babae ay agad na lumapit ang lola ko at kinuha ang ulam na iyon. Pagkatapos ay itinapon niya. Nagkatinginan nga kami ni Laura at di namin nauunawaan kung ano ang nangyayari, lalong-lalo na sa lola namin. Kinausap namin si nanay at sinabi ko sa kanya ang mga naging gawi ni lola. Pero sabi lamang niya ay unawain na lang daw namin kasi matanda na nga. Lumipas ang maghapon ay di na muling lumabas pa ng kubo ang pamilyang iyon. Kinagabihan, muling natulog si Laura sa amin. Panibagong gabi, panibagong kababalaghan ang nangyari. Kakahiga pa lang namin noon. Mayroon kaming narinig na naglalakad at paikot-ikot ito sa aming bahay. Nung una ay binaliwala lang namin ito dahil baka ito ay pusa lamang. Ngunit hindi kami makatulog dahil sa mga ingay na iyon. Napansin din namin na parang may nagkukutkot sa bubong. Daga lang daw iyon, sabi nga ni Laura. Nasentro ang atensyon namin
sa mga naririnig. Maya-maya ay naroroon na naman ang tunog ng ik-ik at wakwak at hindi namin napaghandaan ang mga sumunod na nangyari. Maya-maya'y umaalulong na sa labas ang mga aso. Yung alulong na parang takot na takot. Kumabog na ang dibdib ko dahil nakakaramdam na ako ng unti-unting takot. Hanggang sa biglang tumahimik. Nakahinga kami ng maluwag ni Laura dahil wala na kaming narinig na mga pag-alulong. Pero nagsisimula pa lang pala ang totoong katatakutan. Maya-maya'y naramdaman namin na parang may dumapo sa bubong. Pinagpawisan na ako ng malagkit. Nang lingunin ko naman si Laura ay ganoon din ang kanyang hitsura. Kapansin-pansin na namamasa-masa na ang damit niya. Hindi naman maalinsangan ang gabing iyon pero mas higit ang init na nararamdaman ng pinsan ko. Hindi na siya mapakali pa. Hanggang sa may kumukutkot na sa bubong namin na gawa lamang sa pawid. Maya-maya'y nabutas iyon ng halos isang dangkal at doon namin nakita ang isang pangit na mukha. Malalaki ang mga mata niya na nakatunghay sa amin. Pagkatapos ay itinapat niya ang kanyang bibig sa butas. Nanlaki ang aming mga mata dahil kitang-kita namin ang malalaking pangil at yung laway na tumutulo mula sa kanyang bibig. Mayroon siyang mahabang dila na unti-unting bumababa, pababa sa tiyan ni Laura. Napamulagat ako at nang makabawi ng gulat ay sumigaw ako ng malakas na malakas. Maya-maya'y biglang bumukas ang pintuan namin at humahangos na pumasok sina nanay at tatay. Kasunod nun ang aming lola. Tinanong nila kung bakit ako napasigaw. Tapos nakita nila si Laura na umiiyak na. Itinuro ko naman kaagad ang bubong na mayroong butas. Doon bigla napamura si Lola at si tatay. Pero tila nakaalis na ang aswang. Nanginginig kaming parehas ng aking pinsan habang ikinikwento ang nangyari. Agad namin silang nakumbinsi na mga aswang nga ang aming nakita. Ngunit isang bagay ang tinanong nila sa amin ni Laura. Bakit daw kami ang pinupunteriya ng aswang? Napatingin ako sa pinsang ko na noon ay marahang nilalaro ang kanyang mga palad. Hanggang sa tuluyan na siyang napaiyak. Umamin si Laura. Buntis pala siya. Galit na galit ang lola at isang sampal ang dumapo sa kanyang mukha. Tinanggap naman niya iyon dahil sa alam niya na nagkamali siya. At hindi rin naman niya iyon maitatago ng matagal. Noong mahimasmasan ng lahat ay biglang nagsalita ang matanda at sinabing kailangang matigil na ang panggugulo ng aswang. Nasabi sa amin ni tatay at lola na mukhang kilala na daw nila ang mga aswang na iyon base sa dalawang tunog na narinig namin. Ang ik-ik daw ay tunog na nagmumula sa babae at wakwak naman daw ang tunog kapag lalaki ang umaaligid-aligid na aswang. Ibig sabihin, dalawang aswang ang sumusubok na kami ay biktimahin ni Laura. Agad silang lumabas na may daladalang itak. Patungo sila sa kabilang kubo kung saan nakatira ang bagong dayong pamilya. Ngunit sa kasawiang palad ay hindi na nila sila naabutan pa. Naiwan daw na nakatiwangwang ang bukas na pintuan ng kubong iyon. Sa pamamagitan ng lampara ay kitang-kita daw ng mag-ina ang mga bakas ng laway at dugo sa kawayang sahig doon. Narinig ko ang malakas na pagmumura muli ni Lola. Pagbalik naman nila sa loob ng bahay ay agad nilang ikinuwento sa amin ang kanilang nasaksihan. Doon pa lang namin napagtanto
na hindi pala talaga dapat magtiwala kaagad sa mga bagong kakilala. At sabi sa amin ni Lola, nagkaroon daw siya ng kutob simula nang binigyan siya ng ulam na tila kakaiba sa kanyang paningin. Isang klasing ulam na parang kaduda-duda daw. Doon ko palang naisip, kaya siguro hindi pinakain sa amin ni Lola iyon sa kadahilanang baka daw hawaan kami ng pagiging aswang nila. Doon ko palang naintindihan kung bakit itinapon iyon ni Lola. Kuya Bari, mula ng araw na iyon, hindi na kami masyadong nakikipag-usap at nagtitiwala sa mga bagong estranghero na napapadpad sa aming baryo. Bagamat sinuwerte naman kami sa buong taong iyon dahil sa mga biyaya at sa mga dumating na bagong miyembro ng pamilya, ay hindi na kami sumunod sa tradisyon. Tanging pamilya na lang namin noon ang hindi naghanda sa araw ng sumunod na pista. Nakasarado lamang ang aming bahay. Walang senyales na mayroong handaan, kaya walang pumunta sa amin. Nilampasan lang kami ng mga tao. Bagamat ganoon ay di naman kami nangamba o nanghihinayang sa mga pangako ng swerte na kayang ibigay ng pagdiriwang na iyon. Hindi na rin namin iniasa doon ang aming swerte. Magmula kasi ng araw na iyon ay mas lalo kaming nagsikap at nagtrabaho ng mahusay. At syempre, mas pinili naming maging isang mabuting tao. Tuloy pa rin naman ang pagdating ng biyaya, siksik, liglig at palaging umaapaw. Kuya Bari, hanggang dito na lang po ang aking sulat. Maraming salamat po at aabangan ko po ito na maipalabas niyo rin ito sa inyong YouTube channel. Payo ko lang po sa mga nakikinig, kahit digital na po tayo ngayon at namumuhay tayo sa makabagong panahon, huwag pa rin nating kakalimutan ang mag-ingat dahil naniniwala ako na mayroon pa ring aswang na palaging nagbabantay at naghihintay ng pagkakataon para makapambiktima. Huwag tayong pakampante at huwag basta-basta magtitiwala sa mga hindi natin kakilala. Lubos na gumagalang, Miranda. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Alberto. 46 na taong gulang na po at ako po ay tubong antike. Pamilyadong tao na po sa kasalukuyan. May mapagmahal na asawa at 3 anak. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ikinuwento lang din sa akin ng aking lola. Mahilig akong manaliksik sa mga kinalaman sa sinaunang panahon hanggang sa natuklasan ko ang iilan sa mga misteryo na kwento ng aming probinsya. Doon ako nagsimulang mangusisa kay Lola tungkol sa probinsyang kinalakihan ko. Marami siyang naikwento sa akin. Mga alamat sa aming lugar, mga nangyari noong panahon ng Hapon at maging ang tungkol sa mga aswang, kapre at maranhig. Ito ay kwento ng lola ko, Kuya Bari. Ayon po sa kanya ay nangyari ang kwentong ito ilang dekada na ang nakakalipas at marahil ay magiging pamilyar sa inyo ito, lalo na sa mga taong nakarinig na ng istoryang ito. May isang matanda na nakatira sa tuktok ng bundok dito po sa aming probinsya. Itago na lamang po natin ang matanda sa pangalan na Lola Capra. Hindi ganoon kadetalyado ang pagkwento ng lola ko at hindi ko na rin naitanong kung may pamilya ba itong si Lola Capra o wala. Sabi lang niya, bigla na lamang daw itong lumitaw sa tuktok ng bundok. Wala ni isa man sa mga tao ang lubusan na nakakakilala dito. Patpatin ang nasabing matanda. Mahaba ang kulot nitong itim na buhok. Malalim ang mga mata.
May katandaan na si Lola Capra, ngunit ganoon pa man ay nagagawa niya pa rin kung minsan ang bumaba sa bayan upang magbenta ng mga karne at bagoong. Hindi naman ito nahihirapan sa paghahanap ng mga customer dahil nakalista na ang order ng mga iilan sa mga bumibili sa kanya, lalo na at napakamura ang presyo ng karne na ibinebenta nito. Mahinhin siya kung kumilos, at kung hindi pa siya bababa sa bundok upang magbenta ng bagoong ay hindi ito makikipag-usap sa mga tao. Hindi po siya masyadong nakikihalubilo, ngunit ganoon pa man ay kilala siya dahil sa tanyag ng kanyang bagoong na hinahanap-hanap ng karamihan. Kung hindi bagoong ay karne ang binebenta nito na mabilis na nauubos, at kung minsan pa nga ay kinukulang pa ito. Dadalhan ko na lamang kayo ulit ng karne at dadamihan ko pa sa susunod. Anya pa ng matanda sa tuwing may nagrereklamo na hindi sila nakabili ng karne nito dahil naubusan. Talaga nga namang patok na patok kuyabari lagi ang kanyang mga binebenta. Lumipas ang mga araw at buwan. Mas lalong nagiging tanyag pa ang mga karne at bagoong na binebenta ni Lola Capra, hanggang sa maging ang taga-ibang bayan ay dumadalaw na din sa baryo nila upang bumili lang ng karne at bagoong. Hanggang sa isang araw ay kumalat na lamang ang negatibong balita tungkol sa malangsang amoy sa paligid ng bahay ni Lola Capra. Ano ba naman yan? Ang langsa naman dito. Ang baho! Reklamo ng iilang mga tao na napapadaan kung minsan sa bahay ni Lola Capra. Ayon sa kanila, may mga araw na kung minsan ay may masangsang na bagay silang naaamoy na hindi mawari kung saan nagmula. Sa tuwing nadadaanan din nila ang matanda, ay naaamoy din nila ang hindi pangkaraniwang amoy ng bagoong dahil sa sobrang baho po nito. Ngunit may mga oras naman na mabango rin naman daw ito. Naging usap-usapan sa bayan si Lola Capra at maging ang kanyang mga paninda, lalo na ang karne. Maraming mga katanungan na nabuo sa kanilang isipan, kagaya ng, naku, saan kaya niya kinuhang karne na yun? Bakit marami siyang mga karne? Bakit napakamura naman yata ng karne ng matandang yun? Saan nagmula ang masangsang na amoy? Yan ang mga ilan sa mga katanungan ng mga taong nagkukumpulan doon. Naging usap-usapan din ang tungkol sa kakaibang amoy na hindi mawari kung saan nagmula. Kung minsan ay napakabango ng tinda niya, pero may araw din na sobrang langsa. Ang mga katanungan nilang iyon ay nasagot. May iilan sa mga tao na naglakas loob na imbestigahan ang bahay ng matanda. Ilang araw pa silang naghintay bago nagpasya ang mga otoridad na bisitahin ang bahay ng matanda at kung totoo ba ang bintang ng mga tao tungkol kay Lola Capra. Nang makarating sila, maging ang mga otoridad ay biglang nagtakip ng ilong dahil sa sobrang baho na kanilang naamoy. Nang araw na iyon ay nagkataon na wala sa bahay niya ang matanda, kung kaya't malaya na nakapasok ang mga tao, at ganoon na lamang ang pagkabigla nila sa kanilang mga nasaksihan. Sa isang kwarto doon, natagpuan nila ang napakaraming bungo ng tao, at doon din nila napagtanto na doon pala nagmumula ang napakabahong kanilang naaamoy. Walang hiya, hindi kaya aswang ito? Isa siyang aswang! Biglang sigaw ng nakakita. Napansin din nila ang mga lamang loob na nakapatong sa lamesa, katabi lang ng mga bagoong.
Doon na nabuo sa isipan ng mga nakakita na marahil ay ang lamang loob ng tao ang ginagawang bagoong ni Lola Capra. Hindi nila napigilan ang magsuka sa sobrang baho na kanilang naamoy at nasaksihan. Nang araw ding iyon ay hinanap nila ang matanda. Hindi nagtagal, dinakip nila at ikinulong. Lola, anong ginagawa mo sa inyong bahay? Ano ang mga natagpuan namin doon? Maaari mo bang ipaliwanag? Tanong ng isang pulis sa kanya. Saglit na natigilan ang matanda bago ito sumagot. Gumagawa ako ng bagoong. Tugon niya at bahagyang napayuko. Hindi kaagad nakakibo ang pulis at nanatiling nakatingin sa matanda na nasa loob ng selda. Bagoong? Anong klaseng bagoong yun? Matapang na tanong ng pulis muli. Tumingala si Lola at biglang nagwika. Oo, gumagawa ako ng bagoong sa pamamagitan ng lamang loob ng tao. Nilalagyan ko ito ng sangkap upang maitago ang masangsang nitong amoy. Ngunit kung minsan ay nauubusan kaya lumilitaw pa rin ang mabaho nitong amoy. Pag-amin ng matanda na ikinabigla ng mga nakarinig. Halos pinagpawisan ng malapot ang pulis noong marinig niya iyon. Matapos yun ay hindi na nila muling tinanong pa ang matanda. Pinapuntahan naman kaagad ang bahay nito at ipinalinis din nila ang lugar at pinakuha ang mga bungo at iba pang mga bahagi ng katawan na naiwan doon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Animoy, isang kidlat na kumalat ang balita sa bayan maging sa ibang lugar hanggang sa kumalat na sa kung saan-saan. Marami ang natakot, nangamba at nagulat dahil sa mga nangyari. May mga iilan na hindi napigilan na masuka lalo na't nalaman nila na ang mga karne at bagoong na binili nila sa matanda ay hindi imposible na gawa sa tao pala iyon. Nako, kaya pala ang dami niyang karne na binebenta. Hindi ko nga narinig na nag-alaga siya ng baboy o baka man lang. Dapat mamatay ang aswang na yan bago pa magkalat yan ng lagim dito. Mga naguguluhan at natatakot na komento ng mga tao. May iilan pa nga na nagtatanong kung magiging aswang rin ba sila o baka mayanggaw dahil sa mga nakain nila. Maya-maya'y may isang matandang lalaki ang lumapit sa kanila upang sagutin ang mga katanungan nila. Hindi kayo magiging aswang. Mangyayari lamang iyon kapag ka nakakain kayo ng atay ng tao. Tugon ng matandang manggagamot sa iilan sa kanila. Malayo sa lugar ng kanyang kinalakihan, ikinulong itong si Lola Capra. Isa ang aking lola sa mga nakarinig ng balita tungkol kay Lola Capra. Ngunit hindi niya nagawang bisitahin ito dahil sa naunahan siya ng kaba at takot. Ayon pa sa narinig ng aking lola, namroblema pa daw ang mga pulis dahil hindi raw kumakain ng pangkaraniwang pagkain itong si Lola Capra noong nasa kulungan pa ito. Sa halip ay sariwang karne ang binibili at binibigay sa kanya upang ito'y kainin niya. Habang kumakain daw ang matanda, ay napaduwal pa ang isang pulis. Ano ba naman yan? Grabe! Hindi ko masisigmuraan ang ginagawa niya.
Nandidiri pang komento ng isa sa mga nakakitang pulis habang sarap na nilalantakan ng matanda ang isang sariwang karne. Tinitigan lamang sila ng matanda habang sarap na sarap sa pagkain ito. Nanlilisik ang pulang mga mata nito, naglalaway, magulo ang buhok at maging ang kanyang kasuotan. Mabagsik din daw ito. May mga oras na hindi raw ito mapakali lalo na tuwing sumasapit ang gabi, kaya ganoon na lamang ang nararamdaman na takot ng mga nagbabantay sa kanya. Hindi naman daw inaakala ng mga pulis na isang aswang ito. Nagkaroon pa sila tuloy ng problema dahil maging sila ay natatakot din. Lumipas ang mga araw at nanatiling nasa kulungan si Lola Capra at ganoon lang ang laging ginagawa. Tanging hilaw na karne ng hayop ang kinakain niya. Nagbabagong anyo din ito tuwing pagkagat ng dilim. Hindi mapakali at palaging may hinahanap-hanap. Bukod doon ay hindi na sila nakakuha pa ng ibang mga impormasyon kagaya na lamang kung sino ang pamilya o kamag-anak nito at kung saang lugar ito nagmula. Hanggang sa isang araw ay nagulat na lamang ang mga bantay nang tumayo ito at bahagyang lumapit sa bakal ng kulungan. Saka ito may sinabi, "Maaari po ba akong humiling?" Tanong ni Lola Capra sa mga bantay. Nagkatinginan naman ang mga nakabantay sa kanya bago ito tumango. "Sige Lola, ano po ang inyong hiling?" Kinakabahang tanong ng bantay. "Gusto kong makita ang itim kong patadyong. Ibigay niyo sa akin ang itim kong patadyong." Kaagad na tugon ng matanda. Itim na patadyong? Ano ho yun? Tsaka saan ho nakalagay iyon?" "Basta, kunin niyo lang yung itim na patadyong. Nakalagay iyon sa ilalim ng aking higaan. May isang itim na kahon doon na nakabaon malapit sa may haligi ng bahay. Ito na lang ang aking huling hiling sa inyo. Sana'y mapagbigyan niyo ako. Malapit na akong mamatay. Yun ang aking pakiramdam ngayon. Kaya't kung maaari lang po, ay pagbigyan niyo ang aking huling hiling." Sige po Lola. Ipapakuha ko po ang itim niyong patadyong." Nanginginig na tugon ng bantay. Naging isang tanong naman sa mga pulis kung ano ang gagawin ng matanda sa itim nitong patadyong. Kung kaya't walang pag-aalinlangan na pinahanap nila ito sa kanyang bahay. May mga tauhan silang ipinadala sa tuktok ng bundok upang halughugin ang bahay ng matanda at ang sinasabi nitong itim na patadyong. Hindi nagtagal, bumalik na ang naghanap. Lola, ito na po yung inyong pinahanap, yung itim na patadyong nyo." Wika ng isang bantay at bahagyang itinaas ito upang ipakita sa matanda. Hindi naman nagtagal ay naibigay nila sa matanda ang patadyong. Napaatras pa nga ang mga ito nang humakbang ito papalapit sa kanila. Dahan-dahan pa na kinuha ito ni Lola Capra sa kanila. Bago ito isinuot ni Lola Capra, ay ngumiti pa ito sa kanila. Maya-maya'y nanlaki ang kanilang mga mata dahil kasabay ng paglaho ng patadyong ay ang paglaho din ng matanda. Opo, Kuya Bari, naglaho ang matanda doon sa loob ng selda. Kung kaya't nataranta ang mga nakasaksi nito, lalo na ang mga pulis, kung kaya mabilis nilang binuksan ang kulungan at hinanap ang matanda sa loob. Ngunit bigo silang mahanap ito.
Kumalat ang balitang ito at ang mga tao na nakarinig ay ibinintang ang pagkawala ng matanda sa mga bantay na nagbigay ng patadyong nito. Ako naman, sana pinatay nyo na lang kaagad yung aswang na yun. Bakit hinayaan nyong makatakas? Kung hindi nyo pinagbigyan at ibinigay yung patadyong na iyon, hindi yun mawawala. Pagsisisi pa sa kanila ng mga tao, ngunit kahit anong paliwanag nila ay hindi sila pinakikinggan. Pinaniniwalaan ng iba na marahil ay may kapangyarihan ang patadyong na iyon at iyon ang pinagkukunan ng matanda ng kanyang lakas. Marami ang natakot at nangamba sa biglaan na paglaho ni Lola Capra. Papaano na lamang kung maghasik ito ng lagim sa kanilang lugar? Nang dahil sa isipin na iyon ay maraming mga tao ang lumuwas sa lungsod at sa kung saan-saan pang mga lugar upang mailayo ang kanilang mga pamilya sa kapahamakan na maaaring mangyari. Noong mga panahong iyon, hindi na rin naging mabenta ang kahit anong klase ng mga karne at bagoong dahil sa nangyari. Tanging isda, gulay at itlog na lamang ang binibili nila dahil sa pag-iiwas sa mga pagkain na hindi imposibleng karne pala ng tao. Isa na sa mga pamilya ng lola ko ang umiwas, Kuya Bari, sa pagbili ng karne at bagoong ng mga panahong iyon. Lumipas ang araw, buwan at taon. Hindi na muling nagpakita pa daw si Lola Capra hanggang sa isang araw ay biglang kumalat na lamang ang balita na nahuli na raw si Lola Capra sa lungsod. Saka sinunog ito ng buhay. Marami ang nagulat, nasiyahan at naniwala, ngunit may iilan din na hindi. Ngunit iisa lang ang sinisiguro nila at iyon ay tuluyan ng nawala ang matanda at ang itim nitong patadyong. Naiisip din nila, Kuya Bari, na marahil ay biglang lumitaw ang matandang si Lola Capra sa tuktok ng bundok dahil umalis ito sa kanyang pamilya at upang hindi mahawaan ang mga ito sa pagiging aswang niya. May mga ideya rin na pinalayas daw ito sa kanila kaya napadpad sa probinsya ng Antique at palihim na naghasik ng lagim. Sa kasalukuyan ay napatunayan na tuluyan na ngang naglaho na ang matanda, ngunit ang mga impormasyon tungkol sa kanya ay nanatiling pribado. Simula nang maglaho ang matanda sa aming probinsya, Kuya Bari, ay hindi na muli ito pang nagparamdam. Ngunit kahit ilang taon na po ang lumipas simula nang mangyari iyon, ang mga alaala na naiwan niya ay nanatili at animoy isa na lamang alamat na naiwan sa aming lugar, ang matandang tindera ng karne at bagoong. Hanggang dito na lang po ang kwento ng aking lola, Kuya Bari. Sana po'y nagustuhan nyo at sana po'y mabasa nyo po sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Alberto. Isang mapagpalang araw sa inyo, Kuya Bari. Isa ako sa mga libo-libo ninyong taga-subaybay sa inyong programa. Sumulat ako para ibahagi ang di malilimutang katatakutan na aking naranasan. Ako nga pala si Alan, Kuya Bari. Ako man din ay may karanasan noon. Kasama ko ang 3 kong mga kaibigang sina Bochok, Nono at Temong. Dito ko na nga sisimulan ng di malilimutang karanasang kahindik-hindik ng katatakutan na kung tawagin ng aking mga kabaryo sa aming naranasan ay ang sinumpit na aswang. 31, huling araw sa petsang buwan ng Mayo, taong 1983. 4 kaming magbabarkada
na halos magkakapitbahay ang napiling upahan ng tauhan ng isang mayora sa kanyang engranding pa Santa Cruzan. Pagkapayag namin noon ay isinama na kaming 4 sa bahay ng mayora. May malawak itong hardin at malapalasyong bahay Kastila. Bukod sa aming 4 ay naroon na din ang iba pang mga magsasagala o siserot o sisera at ang punong abalas sa pagdiriwang iyon. Samantala, habang matyaga kaming naghihintay sa malawak na hardin ng bahay, ay pinagmeryenda kaming 4 at sinabayan na rin namin ang pagkukwentuhan doon sa may gilid. Huling ibinalita sa amin na ganap daw 8:00 ng gabi ang pasimula ng pagpaparada sa nagkagandahang mga binibini ng baryo. Kanya-kanya kaming kantsawang magbabarkada kung sino ang aming mga matitipuhan mamayang lalabas na ang mga sagala. Siyempre, aaminin kong excited din akong makita ang aking ipagbubuhat na kubol. Napamaang na lang ako nang sinabi na ang ipagbubuhat naming kubol ay ang mismong Reyna Elena. Swerte, nasabi ko sa aking sarili. Pagalingan na lang kaming 4 sa pagkindat ng aming mga mata mamaya. May nag-anunsyo na magtitipon-tipon muna ang lahat at gumawa ng parang malaking bilog bago simula ng Flores de Mayo. Nang biglang may pari ang gumitna doon sa malaking bilog upang pasimula ng aming munting panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Wikang panimula ni Padre Basil. Amen. Sabay-sabay naming tugon. Pagkatapos naming magdasal ay pinapunta na kami sa kanya-kanyang kubol. Mukhang nasa 25 ang mga kubol na nakikita ko, kasama ang mga chikiting na nasa unahan sa pila. May sumigaw na lumakad na raw at masyado nang gumagabi hanggang sa tuluyan na kaming nag-umpisa ng pagmarcha sa kalahating kalsada. Masaya ang lahat ng nakilahok. Kanya-kanya rin ng dala ng sulo upang suluan ang kanilang sagala. Nakikita ko ring nakaabang sa may kalsada ang ibang taga-baryo. Kita ko ang maningning nilang mga mata dahil sa naggagandahang mga binibining sumali sa gabi ng sagala. Pati kaming magbabarkada ay tuwang-tuwa dahil kasama rin kami sa pinagtitinginan ng mga tao. Parang sinasabi nilang mas bagay kaming 4 kesa sa konsorte nitong Reyna Elena. Ngunit napansin ko, iba kung makatingin sa amin itong konsorte. May itsura naman siya, parang artista pa nga sa pagkaputi, tisoy kung tisoy. Wala kaming panama sa kulay uling naming 4. Nang mapansin ko sa huli, ay parang nasa kalagitnaan na kami sa paglalakad sa gitna ng kalye dahil sa nakita kong puno ng narang matagal nang nakatayo doon. Patuloy lang kaming 4 na buhat-buhat ang kubol ng Reyna nang biglang pinatigil ang prosesyon dahil may harang na mangyayari. Isang dula-dulaan, may isang lalaking lalabas upang harangan ang prosesyon at liligawan ng Reyna upang ibigay dito ang nawawala at hinahanap niyang krus. Dahil ito ang pinakarason kung bakit may Santa Cruzan. Nagsimula na nga magsalita ang nakatakipang mukha ng isang lalaki sa harapan nitong Reyna. Hanggang sa inabot na niya ang krus niyang hawak sa babae at nakangiti namang tinanggap ito ng Reyna. Pagkatapos ay binuhat ulit naming 4 ang kubol at nagpatuloy na kami sa paglalakad. Nang may mapansin ako sa konsorte, hindi ito mapakali
Piling ng piling ang kanyang ulo at panay-paypay sa sarili. Iniisip ko, baka naiinitan sa kanyang suot na barong. Isa palang gawa sa ginto ang itsura ng krus na hawak ngayon ng reyna. Bahagyang kumikinang-kinang kapag naiilawan ng sulo na dala-dala ng mga taong nasa paligid. Ilang minuto pa ay nagkaroon ng hindi maipaliwanag na dahilan. Biglang kumalas ang konsorte sa kanyang reyna at lumabas ng kanilang kubol. Bigla itong nagsisigaw hanggang pati ang kanyang laway ay nasusumpitan na sa amin. Binitawan namin ang pagkakahawak sa kubol ng reyna dahil ang reyna man din ay naguguluhan sa nangyayari sa kanyang konsorte. May iilan ang lumapit sa konsorte upang tanungin kung ano ang nangyayari sa kanya. Ngunit wala kaming narinig na sagot mula sa kanya. Patuloy lang siyang sumisigaw at nang nanahimik ay akala ko tapos na ang lahat. Nagkamali pala ako. Nagsisimula pa lang ang isang malagim na gabi sa aming lahat. Pagkatapos kasi magwala ng konsorte, ay nakita na lang naming nalilisik ang mga mata nito. Nangitim ang kulay ng kanyang balat at nang tumingin sa amin, kita ko ang mukha nitong baku-bako. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Aswang yan! Aswang yan! Sigaw ng isang taong nakasaksi. Nagkagulatan pa kami dahil nagsisigawan ng mga taong nasumpitan ng kanyang laway. Mahapdi raw ang laway na dumikit sa kanilang mga balat. Parang asido raw sa sakit at mahapdi. Doon na nga nagsipagtakbuhan kaming lahat. Bochog! Nono! Temong! Sigaw ko sa aking mga barkada. Ngunit wala akong nakuhang sagot. Hindi ata nila ako naririnig sa aking pagtawag. Iniisip ko naman ang aking sarili na iligtas ng mga sandaling yun. Nagkandatisod-tisod pa ako sa baku-bakong daan ng kalye. Makalayo lang ako sa mismong lugar. Habang papalayo ako ay dinig ko pa rin ang hiyawan ng mga tao. Mukhang pati rin sila ay nagulantang sa nangyayari. Sinilip ko muli mula sa di kalayuan kung ano na ang nangyayari sa kanila. Kita kong ang lahat ng kubol ay nagkalat kung saan-saan sa kalsadang lupa. Siguro ay mabilis ding nagtakbuhan ng iba. Lalo tuloy naging mas madilim ang kaninang maliwanag na daan. Nasaan na kaya ang mga barkada ko? Tanong ko sa sarili at doon ko na lang din napagtanto na isang makapal na parang pala ang aking natakbuhan. Alam ko ang bahaging lugar na ito dahil dito kami madalas magpiknik ng mga tropa. Biglang may narinig akong kaluskos sa may kaliwang bahagi ko. Napaparaning akong niyakap ang aking sarili, hindi dahil sa malamig na hangin, kundi sa hilakbot at takot kong nararamdaman. Ano kaya yung kumakaluskos? Tanong ko muli sa sarili. Hanggang sa napasigaw ako ng malakas dahil biglang may yumakap sa akin na nilalang. Hindi ko siya mapagsino kung tao ba o yung aswang na sinasabi. Kasunod noon ay tinakpan niya ang aking bibig na mas lalo lang akong nag-hysterical. Sinono ito? Huwag kang maingay. Usal niyang pakilala na ikinatahimik ko rin. Kailangan nating umalis dito. Baka tayo ang kainin ng aswang na yon. Dagdag pa niya sa akin. Namumutla ako. Hindi ko alam ang aking gagawin ng mga sandaling yon.
Nagpasya akong sumunod sa paglakad naming dalawa ni Nono sa gitna ng parang. Ayon sa sinabi nito, dahil sa aming dalawa ay mas pamilyar ito sa mismong lugar. Ngunit tingin ko ay iba ang sitwasyon namin ngayon. Maaaring nalilito rin siya dahil sa takot at kaba niyang nararamdaman. Katahimikan ang namagitan sa aming dalawa ni Nono. Naging matalas bigla ang aming mga pandinig. Alam kong naririnig din niya ang bawat ingay na nilililikha ng hangin, galaw namin at ang makapal na talahiban. Nang may ibang kaluskos kaming naririnig na dalawa ni Nono, panay na rin ang aking pagdarasal sa alam kong mga panalangin. May naaaninag akong gumagalaw sa mataas na damuhan. Feeling ko siya na ang aswang at tansya ko ay hinuhuli kami para kanyang kainin. Itinuro ko kay Nono iyong gumagalaw sa bandang likod namin. Sinabi ko rin na may mahinang huni rin akong naririnig sa hangin. Para yatang sinasadya ng hangin na iparating sa akin ang kakilakilabot nitong tunog na ginagawa. Nauna na akong tumakbo kay Nono nang biglang makarinig ako ng malakas na pag-atungal nitong aswang. Hinihingal na ako sa lakad-takbong aking ginagawa. Nagulat pa ako sa tapik ni Nono sa aking balikat. Nakasunod na pala siya sa akin. Sinabihan ako ni Nono na lumuhod kami para gumapang na lang. Total mataas naman daw ang talahiban. Sumunod pa rin ako sa kanyang utos. Total mabuti na rin at may kasama ako sa gitna nitong parang. Ngunit naninikip na ang aking dibdib. Parang mauubusan ako ng hangin sa paghinga ng gabing yun. Napakadilim pa ng buong lugar at hindi sapat ang liwanag ng buwan upang tanglawan ng aming kinaroroonan. Putek! Mahina akong sabi. Dahil bakit ngayon panapatid ang suod kong tsinelas? Panigurado akong makakaapak ako nito nang maaaring ikasugat ng aking paa. At kung mamalasin ay maaabutan pa ng aswang. Pero mas pipiliin ko na itong ilakad kung sakaling masugatan kesa naman makain ako ng aswang. Biglang may tumalon sa aming harapan. Ito ay walang iba kundi ang aswang. Natuntun niya kami. Itinulak ako ni Nono sa aswang. Napamura ako sa kanyang ginawa. Nanlalata na ako sa takot. Ang baho ng amoy nitong aswang. Isa pa, ang lagkit niya. Animoy may grasa sa katawan. Kumuha ako ng tiyempo. Kinagat ko ang aswang na kanyang ikinabitaw sa akin. Mapakla at nakakadiri ang lasa ng kanyang braso, ngunit wala ng ibang paraan para ako ay makaligtas sa kanyang mga kamay. Mabilis akong nagtatakbo sa parang at pagkagising ko ay nasa isang malalim na hukay na ako. Salamat sa Diyos. Dito pala niya ako inihulog upang tuluyang makaligtas. Hanggang dito na lamang po ang aking mailalahad na kwento sa aking karanasan sa isang sinumpit na aswang. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.